Hello sa atin lahat. Ayan. So, mag-unbox muna tayo mga guys. So, samahan niyo po ako mag-unbox ng ating mga box ngayon na galing sa Amazon. Ayan. Galing po kay Amazon po to lahat na to, itong mga order namin. So, bubuksan natin po kung ayos ba yung product na na-order din natin kay Amazon. Ayan. This one is Amazon online. So, i-check natin if all the products from Amazon is okay or no. So, i-check natin mga guys. Dahil meron tayong tatlong box na galing kay Amazon. So, titignan natin kung ayos ba yung kanya products. Yan. Una po nating in-order sa online is ito po yung physical cleaners brush, yung facial cleanser brush. Ayan, ito po yung una natin in-order, Beauty 5 ang kanyang marka. So i-check natin kung ayos ba. Ito po yung facial cleansing brush. Ito po yung itsura niya. Ayan. Ayan. Ito po. Sana po nakikita nyo kung ano po to. Yan. Ito po ay from Amazon. In-order po natin. So, i-check natin kung nasan yung mga brush niya. This one. Dito po. Electric po siya. Ayan. China-charge po to. Ayan. Dito po yung iba't ibang klase na gagamitin natin para sa parang spa sa mukha to. Pang-relax ng ating mukha. Ayan. Ayan po yan. Ayan. From Amazon po ito. Kompleto na po siya. Meron na pong lahat. Brush, saka yung charger niya. Ayan. So, itatry natin mamaya. Ayan. Ito yung isa natin buksan. Ito na. Meron din po siya, ayan, Johnson, yung cotton buds natin. Ayan. Cotton pad. Cotton ball. Ayan. Yes. Na ginagamit ko para sa aking mukha, para sa aking eskinol. Ayan. At ang ating gamit din sa kusina. Ayan. Ayan. Tumating din po. Ayan. Yung gamit natin sa pang-kusina. Kasi sa online po talaga ako nag-order ng mga gamit namin minsan. Pag hindi pa ako nakapag-order po sa grocery, sa online pa ako nag-order. Ayan. Ito rin po, ayan. Oh my God. Mouthwash, ayan po. Murang-mura po siya. Pag in-order mo po sa online, murang-mura po siya. Kung na to, 1 liter na po siya. 1 liter is nasa 5 pounds lang po siya. 1 liter, 5 pound po. 5 pound. Ayan. 1 liter po. And then, syempre yung shampoo namin Magina, ayan. Ala. Nag-order na naman po ako na last week, kararating din lang po yung order namin. So, nag-order na naman po ako para sa aming reserva na Magina. So, yan. Ito po yung aming shampoo. Coconut. Coconut po siya. Natural na coconut. Wait, Ayan. it's... Coconut po siya. And then, ito rin po, online din ko po nag-order. Yung pang spongha or yung Scott brush para sa paghugas ng plato. Yan. Ayan din po. Ayan, meron din po tayong ganito. Pero, ba't walang yung kwan? Yung pinaka pan nito.
Ito po yung in-order ko, pero wala po yun siyang yung lalagyan. Okay, check kung meron dito sa loob. I-check natin kung nandito ba sa loob yung kanyang stick. Oh no, no ay. Where's the yung kanya? Ba't wala? Check natin itong isa kung baka andito. Kasi tatlo po yung natin. So, titingnan natin kung ano ito. Oh. Ayan po. Sleeper. Ayan. Wow. Sleeper po ni Daddy Luz. Ayan. Regalo natin sa kanya. Sinelas. Ayan. Ayan. Siyempre ang ating ayan. Para sa mga babae po to. Alam nyo po to. Ayan. Titignan natin ang ating in-order na damit. So, may kulang pa sa aming in-order. So, kulang pa siya ng 4. Kulang pa. Kulang pa siya ng 4 na items. Yung natin in-order. Kasi wala pa rito yung aking ano ba to? Pantalon o yung jacket? So, kulang pa yung pantalon, yung terno nito. Yan, titignan natin. It's okay. It's okay. Pangpan lang po to. Pag medyo summer po dito sa amin. Ayan. Pang forma lang. Ayan. Either na pwede rin po sa aking anak ito. Ayan. Pwede rin po sa aking anak po ito. Kasi isa lang po ang sukat namin ng damit. Extra small or small. Yung pang sukat namin ng aming anak, ng aking anak. Pares po kami. Pero medyo mas malaki po yung paa niya. Kasi ako 38 lang, siya ay magti 10 years old, 38, nasa 38 na po yung paa niya. So baka malalakihan pa niya ako. So ito, pwede rin po sa kanya. Ayan. Kulang pa ng pantalon. Kasi may terno po itong pantalon. So yun ang kulang. Yung pantalon and then yung isang sinelas na para sa akin, wala pa. And then, ano pa bang kulang? May kulang pa, hindi ko matandaan yung in-order ko eh. So yan mga guys, tapos na tayo mag-unbox. So, thank you so much! Bye!